sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reports sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman ta paramati region-wide mga palangga kita sa labiling 47 minutos karon nga adlaw Biyernes, Friday night, Petsa 19. Biyernes sa mga edisyon sa iyo sila nga palatong tuna silandan liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sila nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sila kapadurong sa pinaka-ulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, ato sila kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros.
Of course, ang ato sa nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, nagasulay sa ulan, liwat naman naton nga bantayan, himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon, sarano pa nga mga eventualities from where the action is. Jan Diaz mag-responder, back to back sa aton nga piloto, aksyon ninyo, bugi na! News Center update sa mga balita nasyonal kag international, buylog nato na puwersa, aksyon ang depensor. Of course, obda kita sa kato siri nga mga technical partner diri sa Studio A, sa master control sa technical side, si broadcast engineer Nelmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Sirad Sang Bago. Buylog mo nato ng porsa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kirandan ang inyo sinilagad, ang korman sa Action Light Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Hope diri nyo ako sa labinin isa ka oras. Manigan isa ka oras 45 minutos nga nabilin sa aton sininga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang Negros Occidental ginpaydalob na sa red alert status matapos nga nagmando na si Governor Bong Lacson sa tanan nga mga city kag municipal mayor nga mangin alerto sa posible pagbisita ni Bagyo Auring sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Siling sa gobernador, dapat ang tanan mag-alerto 24 oras, kung pwede lang 24/7. Durante nga wala pa kagwa si Bagyo Auring sa Philippine Area of Responsibility. Ang syudad sa Bacolod may araman karon nga pagpanghanda. May mga series of meeting na nga ginpatigayon ang gobernador kang aton sini nga mga LGU diri sa Metro Bacolod, agod nga preparahan. Way taman ginapangayo kung magbisita gid man, at least ang tanan preparado kag alerto. Ang tanan nga mga government agencies concerned sa amo nga sahi sa kalamidad katulad sang bagyo, ang may kanya-kanyang direksyon kag may kanya-kanyang obligasyon. Laingin man niya kung nakapreparar ka sang sa wala ka makapreparar. Sa aton nga mga ka-aksyon, ang mga kinanglanon kung bagyo, aton gid unahon. Amo na ka pinaka-importante gid, ha? Ang dapat kinanglanon kag dapat bitbiton oras ang bamagyohon nga panahon i-preparar. Sa sinigabahan sa itong natin, check tangato sila nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kamusta hon tanay paglibot-libot ni Action Jan Diaz. Ang atong sila kalangitan doon na puno na sang galom. In fact, nagaulan na sa Bacolod. Ang ulan off and on May mga probinsya na, may mga Rio na dito sa Mindanao nga ginpaydalom sa signal number 1. Naka-experience na sila sa mabulubaskog nga ulan kag ang mabulubaskog nga pag madlos ang hangin. That's why ang aton dito nga mga concerned agencies, ang aton nga mapisalis, may mga paghanda man dito sa Mindanao sa posible nga paglabay ni Bagyo Auring. I-check na ito sa nila Patrol 2, Crosswind Patrol, i-check na sa Action Jan Diaz sa pagbantay man kay Bagyo Auring. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo.
Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Action John Diaz sa Patrol Observation Report. John Pescarin. Ari na sang talithi, karon nga gabi. Ara na sa. Ari na aksuradek nagarlukal, na naman ang kalangitan, ang yubon-yubunan, halungan, pating dila, hindi gid pag-ipagwa, kay Yes. base, mahilanat ka, hindi ka man kagwa. Nakakarigamit ito, ari na sa matamat, nagadulong-dulong mga aton nga kalangitan, aksyon erek, pero mismo sa may palibot man sang surat sang bakulod pero nagatulog talitigid man lang. Wala naman nagatudogid masyadong ulan. Ano ni Goro do pa si una lang ni Goro aksyon erek lang. Gani. Base mo ni Goro ang mga wisik-wisik nga mabatsagan diri naton mismo sa may bakulod aksyon na erek karon nga gabi, no? Galit kanyo sa mga area sa palibot ng syudad. May mga kapulisan nga supposedly naka-on duty bla dapat maka-standby sila tagsa ka mga post. Oo. Away naka-duty natulugan. Ha? May mga natulugan nga pulis. Ay, di na nga lugar kay ipapukaw ta kay Colonel Placido. Hindi napukaw na, hindi ka mapukaw yung mga may galibot subong. Di may udi man kung gabi nga nagalibot eh. Tinatimpuhan kasi sila gani kay gincheck ka udi ang area. Oo. Pagka doon udi way tao. Okay. Ati pagkalabot sa may police station, tutugali bago lang kabugtaw, tulog. Hindi maayo ng ilobra te. Ati gin, gitudugin record, guro ay. Oh, Dugin picturean, gitagin na record, kaya hindi pwede Sa nga sim- magtulog-tulog ka, kaya may Sa- dapat bantayan kay. Sa simpo na ni Binyas, Oo. sa mo na nga mga report nga isumeter na sang udi, pagkaga na jogging na sila dun sa bilog nga headquarters na. Mahal na sa tempo na Sardinas. Oo. Kung tempo pa kita na Ebreo sa una. Pero te pag ito, Well, tempo ito, mariniwang ka. ay sos, si Pablo mo na swelduhan ka sang tao, doble na sweldo mo, tulog ka pa. Gani, base... Alerto, Natoy, makamuha ng oo. actually, may mga tsimpo, kami may time nga inugpahuway ta kadali, pero sa mo na nga tsimpo, kagamuni oras, hindi pa rin dapat inugtulog. Gani, man. Ay, mga tao ni nga. Ang inyo bla nga insakto, hindi na laina bala. Gani. Kay, actually, nadiscoveryan na naton, kay timing galibot, kita actually, may gin-check kita mong, kay may ginamo, o kung may irinaway, nga natabo sa isang kay Limnan, Okay. sa sulod ng subdivision, diri sa may barangay Kabog. Di ba, kung lamang, timing, pag panawag ko sa patrol, nagasunod kita galing sa OD, Sino mo diyaw? sa Sir Buaron, Lieutenant Buaron, Okay. timing, pag-abot dito, sino kumatay niya doon? Uy, mga motor sa post nyo, dito ko nagaling. Kaya nang ba nila? Ang bala, sir, kay, sir. Sir. Nagpiyong-piyong na kadali, sir. Nagkuan, sir, pwersa. O, tigaling kayo, di pwede, wala lang naka-uniform. Kag wala, buti hindi kaya pwede. Kung duty mo, hindi na yati tulog. Gani, kaya mo to picturean niya gito. Ate, very good. Pero hindi na mag-ilis. Siya lang kambal, hindi na mag-ilis. Picture gitna. Gamba, gito siya ang assistant. No? Ay, Kaya sus, ano kinala na disciplinary action. Oo, no? dapat. Asama mo ni nga mga sahi sang pulis. Hindi ba kasi nga kung dingot kita sang ilang nga pagpaway. Pero nang ibutan sa itsakto bala. Oo, kay may tempo man sa pagpahuway, Oo, may tempo man sa pag-duty nga Hindi ginagawa. man ta robot nga maghalalagid ka murarat sang matata. From time to time, kung may chimpo kang may ligwa, pawayway man ta kadali. Pero mo ni oras, hindi dapat niya inugtulog kag inang pawayway mo. Oo, kay basta on duty ka, pang night shift ka, be. Oo, Kinala mo magmurarat ang mata mo kay ang belantayan yung mong alugaran, critical. Malain pa kay ti, may ara kay mo yung area of responsibility ka man tayan. May katay niya, kaya ara kagli mo yung nagatulog-tulog sa police station. Amo to gani ang ano si Sir siguro, kay pagkat to Sir, yaway tao. Di pagkabot ka, tutugali. Pagkasugatan siya, good evening po siya. Kumpiyansa, manggaruto ang mga pulis nga hindi ni ko maglibot ang audit. Ano kay gaulan ni tugnaw ni? Wait, galibot ang sa Bacolod, be. Ang ode, galibot kinakada gabi. Kung timing, galibot kami. Galibot na sila. Tamo na dapat ka pasudlo sa paminsaro nila nga may OD, Officer of the Day. Tamo na nag-check sila nga area kung aras sila sa posting. Dati ko wala sa... Oo. Wala ka sa post mo, ti laban ka gisbalda eh. Gani. Abi ko ron nila, station to station lang. Oo. Parang actually nga outside the station lang. Ito ang ilang mga field assignment. Gina-check mo na ka ode, ginakatuan, ginanila. Gani.
hindi na ni pagpabayan kay area of jurisdiction nila bina-border na dibi sa may sumag, bala? Correct. Ano na dake in terms of case may mga crime, usually gina-automatic activate na ang border action na reka para may mabantayan kung may Station mga... ka na? Station 9? Ha? Station Station 9? Oo. Ang ilang post dito sa may sumbag na yon? Lapit sumag. O, sa boundary gito? Boundary border, gito no? Border gito. Wala gili pulis to? Daw mo itong amba, may serbuaro. Na naman yung ubray laya nga. May kayo habla ubran nyo. Hindi kay pagliko namon be, mapastation kami, ang direksyon sang patrol nga service nila, alin dito sa may border. Nga lamang kami nga sarurot ang pabiyahe, abablagan nila. Nga gaw gali kay Goroy pabalob lang may tao to, bantayan nyo to gabi nga daan. Hindi na to masiguradong sitwasyon dapat kung may mga crime na usually, gina-activate, gina-din nila, gultada, action na rin, no? Yes. Amo to ng case ba sa may bata, bisan niya while day border checkpoint niya, pero may naka-standby na sa border nila da. Oo. No? Kisa gani si Major Parito, pa to na nagatiner, nga hepe, dito siya to na nagatiner sa may border. Kita mo, official na, major pa, pero ti gaobras ang obraya. Oo, isa to nagapula bugta. Kag sa una, bila sa si Sir Saison, ara pa na sa 3, subong ara sa 7. Siya to na sa una, gagabi, siya to na nagatiner sa may border. Galay kiti subong mo na. Amo na ka-crucial, bila tao nila nga border checkpoint. Ako ng border mismo, Yes. nga ginabantayan, actually. Kinabi na ako may mga kaso, be. Dakogit ang mabulig sina. May mga dragnet, no? Yes. Na dapat subong nga panahon nga rana mo ginang aton nga balantayan. Ilabi na ito nagamatamat ang mga krimen na naman nga nagaluntad sa palibot sa sulad sang Bacolod. Gani. Sa totalan nga maka-aksyon na, wala sila siling ko, ti Burbantay kagalertog. Di na ito pakta na lakat sa panahon kung si OCD, pabla, ang Office of the Civil Defense, si Sir Roberto Nunez, actually at pabalon, dapat to no, bantayan gid kag mangin alerto ang tanan. Ayo actually sa bahin sang OCD nga ang publiko bla hindi na mag papabilin-bilin pa kun na o kun na magpapilit-pilit pa o kung mapilit. Sinabi nga kung may mga forced evacuation, may mga emergency operation action na reka, no, nga himuon, dapat kuno automatically magupod na gid lang kay amo na ang dapat nila nga sundon ilabi na subong nga mga panahon nga kinahanglan kining ila mismo ginatawag nga kooperasyon action na Eric. Actually ang bilog ng Western Visayas red alert status na action Eric. Okay. Hindi lang ang probinsya sa Negros Occidental, kambal diri ni Sir Nunez, malabay gid ko ng bagyo mong amo nang ilang nga forecast sa basang pag-asa. And usually do mga northern portion naman sang Negros Occidental. Pero iya dili na pabalo lang nga dapat magbantay gid lang kag alerto gid kag mate gid sa radyo bala gani mate ko diri sa aksyon na jo kay ning kwansa naton sang pagpayag miangot ano gid lang sitwasyon sa Western Visayas kag even diri sa Negros din mo no gid bi ang Negros Occidental ang bala kay dala nga daan sa norteño. Ako sa Northern Negros, gamay lang nga ulan, gabaha, ano pagkabit ko may nag-yung action na reka. Correct. Nga ginayagsigahom ang malawig. Ang problema, ni ko nabi sa ragyo ni nga maabot, hinay ni sa kuno action na rek. Subot singon ang landfall ya, dugay Santis Magalin, bla sa isa ka area. Pisa hindi siya do mga around 72 to 80 kilometers per hour. Ang yan, hinay sa kuno magulag. Kaya kaya nagmatamat man sa nga huyang, purang bala hindi kayo magpakampante, dapat preparado ang tanan. Yari si OCD Regional Director Roberto Nunez sa aton kayo nga pagpakigangot sa iya. So, ganito, ang declaration kasi ng state of calamity ni President is until September 2021. No? So, ang office na stand dyan na yung all hazard activities dito sa region natin, hindi namin binaba until now ang red alert status. Kasi meron na 24/7. So, continuous yung monitoring natin not only for, mention ko yung all hazard, hindi not only COVID, hindi lang sa Bagyo. Kaya, ongoing, no? Ito yung national declaration until September 2021. Okay. But, so, ang ginagawa natin is nagkakata ng hapon and Pitra National kanina time alas 2 with regards to the status of the yung severe si Elring. So based sa presentation, tatamaan talaga ang una is the
Caraga region. Tapos all the way by Sunday and Monday morning dito dadaan sa Western Visayas pag sa eastern side, so meaning dito sa may Antique. So dadaan talaga siya pa the Hubaya. So meaning tayong mga activation ng ating preparedness measures ng lahat ng PDRMOs natin sa buong Western Visayas para monitor especially and landslide prone areas kasi as mentioned ng Pag-asa, yung ulan may mga. So, ibig sabihin po, sir, wala pong changes sa status o heightened alert status po? Yes, yung heightened alert status ng OCD till on alert red status, even yung meron tayong mga tropical depression that time, still on red alert tayo kasi may mga COVID-related pa na mga incidents, mga monitoring. So, doon tayo nagpo-focus. So, yung other offices, same, no? Once na mag-declare. Kasi before, pag yung wala pa si COVID, pag mag-blue alert status tayo, blue alert status tayo. So, yung declaration ng red alert is based yan sa state of calamity na dineclare ni Presidente until September 2021. So, meaning, nandyan pa rin yung monitoring natin, no? Sa lahat ng all hazard ng mga monitoring natin dito sa region. Okay. So, ulitin ko lang po, ano po yung specific directives po ninyo dito po sa lahat po ng mga provincial disaster at mga local management units po? Okay. Meron naman silang ginagawang PIDRA din, yung pre-disaster needs assessment sa mga bawat probinsya, especially sa mga like Negros Occidental, no? Kasi may northern part na tinatamaan kahit na ulan lang, walang bagyo. Pero yun, ang concern natin is yung flooding. Tapos may portion yung landslide. So continuous ang monitoring natin, especially sa mga tao, especially yung sa mga areas kung saan affected talaga during the flooding. Continuous yung monitoring natin, especially sa yung minsan kasi makikinig lang tayo sa social media na nagpalabas yun pala, medyo matagal na yung mga pictures. Kaya hingingin tayo ng assistance sa ating mga partners sa media. Dapat makinig sila dyan dito sa radio station na to para makinig sila kung ano talaga yung mga updates ng national government, especially sa Pag-asa. Sir, dito po, ang nangyayari po kasi may ginagawa po kung minsan ng mga evacuation. Ano po yung appeal ninyo po, sir, sa publiko, especially for their cooperation in times po kapag bumugso na po itong ulan, sir? Ganito po, ito, ulit-ulitin na natin, reiteration na lang to sa lahat. Na pag may ganitong, especially ngayon na tatamaan talaga yung areas natin, especially yung sa mga flooding area, huwag na po tayo mag-antay. Kung meron man tayong mga kapitbahay o meron man tayong mga relatives, siguro, I'm pretty sure ma-accommodate, no? Pero yun na nga, yung social distancing ang pinag-uusapan nito. So yun na nga, yung mga measures na natin gawin ngayon is monitor yung sitwasyon. Tapos yung mga malapit sa mga rivers, yung mga gano'n, no? So, huwag na natin hintayin kasi alam mo naman, pag medyo mataas na yung tubig, last time na, that was January, no? May tinamaan dyan sa Negros Occidental sa northern part. Tinamaan na naman sila ng flooding nga lang. Kung kayo po mag-observe, sir, ito pong bagyo, mas malakas po ba ito sa mga previously na dumating, sir? Ito kasi, itong bagyo na to, medyo mabagal siya. Medyo mabagal siya. Kaya nga sabi ng Pag-asa kanina, nasa 75 to, I think 75, parang nag-steady siya sa speed dun sa area ng Mindanao. So, by Sunday afternoon, Sunday morning until Monday, dadaan na siya dito sa area natin. Yun na nga, hindi natin alam talaga kung yung lakas. Kasi based dun sa Pag-asa is already severe. So meaning medyo mataas yung hangin tsaka yung ulan. Ang sagabatian si Sir Robert, thank you po. Regional Director Robert Martinez, ang mga comprehensive nga reminder ng ilang preparasyon sa pag last nga bagyo. Yes. Of course ginanauman gid nga itrila tabla karon nga gabi. Durting hangin pag mag-lost action na reka. Munang delikado.
Amo ni mabatsagan nato, no? Kay nagaulan. Ang ulan niya, Nagulan hindi niya na kita. baskog, pero ang hangin, amo niyang baskog. Ang baskog hangin. Kaya mo lang delikado, kung magbaskog ang hangin, wait, tamang ginapangayo, magkalabanggi ng sanga ka maglululoy sa mga mainline ka kuryente, at kung di brown out naman. Oh, like for example, karon nga gabi, mabatsak sa sakyan, kung sa atong patrol, nga hindi lagko ang tulo ka ulan. Ang baskog lang gid diri, nga nagapabaskog na dala sa ulan gid mismo ang hangin. Yes. Nga perting pagdapya, actually ka mabulo-baskog for mas dos sa hangin karon na nga gabi. Basta mo sa nipan buto ba kay na, abali sa Roberto Nunez, kumakitaan nyo sa kalangitan naton katinaw. Pero kung malantaw nyo pagina, ang panganod nagagiyo na nagalakat, nagatipon sa isa ka lugar, amo na ang patimaan sa pag-abot sa gatong naton nga bagyo, aksiyonary kung pag-ulan. Yes. So karon gabi wari na mabatsagan naton siguro mga dapya na ni siya. Actually may sunod man mismo sa Bacolod kay hindi baskog ang ulan, pero ang hangin amo gining medyo mabulubas pagbadlot siya. Action Eric, no? Sige. Long lang gid sa tuntaran nga maka-action na kag sa mga nagabiyahe bla keto natabo sa San Carlos, nagbalik ang barko kay aras nga tunga na sang lawod diring do kabasko gid sang balod nagbalik sa puerto. Ang ano? Kaya bato ganin ni PCG bla Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Captain Ludovico Lebrilla abala nagbalik kay nagdesisyon ng kapitan nga hindi gid masarangan sang barko ang balod pakadto Toledo, Cebu. Ati balik sila isa to kaapor ang pasahero may mga cargo o controlling cargos kasakay pero rin may mahimo hindi gid pwede pagpadayon kay delikado sa sitwasyon so magbalik gid sa bandari ni Sir Librilla like David Bacolod damo di nagapanagat pero di na magpakawat-kawat papanagat kado bay ngagaw gid lang ado ubusan sang isda sa dagat Gani. kung ikaw maubos ginawa mo to kung sunga sa lawod isda saka like natabo to sa may sipalay may isa magyapon kami sing action na rek man nagata kay gulpi na kuno nagbaskog ang balod sa tunga sang labod. Tiyan mo nang nami ka kung do tanaw yung kung hindi ka mo katraka sa balod, balik na lang ka mo para safe Oo, kang balik na surek, do ng taon ko na obserbaran ko no ang sitwasyon sa tunga sang labod. Hindi gid masarangan, hindi gid. Kag kung magdeklara na gani may storm signal na, hindi gid maggoan na kung magpanagat abi Yes. kay delikado no sang panyempo even ganito no mga dagko nga mga sakay pandagat gabalik ikaw pa kayan nga pambot o kung motor bangka ang bitbit mo da correct pero mo nang ila ko nga dapat gid na panomdomon nga medyo madurudkado ang sitwasyon kag dapat gid domdomon nga mga kabatan ara gyapon man correct karon na ang detalye kay sa Daycare Center diri sa Barangay 1 ginsulod aksorek isa lang kalaki mong perting pang bitbit ya kabalo ka bitbit ya stand fan bitbit ya speakers bitbit ya ang TV bitbit ya ang ceiling fan bitbit ya tong mga plates kag iban pa isa lang katao na nagsulod pero kadamo sang ginpang dalay ka ang detalye sinakabantayan diri sa gapon sa pagbalik report pero to sa along alerto para ganar hindi kayo pagpabayaan kini magtulong maka-aksyon kay basi magtutay ka o sa kaagahon sa totoong nga maka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian natin sa Gapon ginakabalakan galing maka-aksyon isa na naman nga nagadugang ebidensya sa siyensya nga nagapamatod kung mataas ang vitamin D level sa lawas marubong risgo nga kita matabikan sa balatian nga COVID-19 galing maka-aksyon mag-stick sa puro de kalidad kag may credibility nga size ng vitamin D3 ang maning Life Extension Vitamin D3 Life Extension Vitamin D3 probably the number 1 in the leading vitamin D3 brand diri sa pungsod Pilipinas kag abroad kag sa sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daga sa mga aksyon dyan diya sa very abit ang panagyan sang OCD Region 6 Director Alerto kita
nga pumuluyo diri sa Western Visayas tungod sining bagyo nga si Aurin. Balikan na karon sa aksyon dyan. Sa karon kompleto kag dugang bariya sa mga aksyon balita sa aton sining pagpangalagan. A report na aksyon dyan diya sa ginadulong sa Kalawan sa Santon Plus sa Herbal Capsule sa aton nga mga kababihan para nga mangin normal ang yung sining pamulanon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Kay ninyo Christopher Redfield, Alex Montesa, may gabi dira. Nagapaurok-urokin sila. Sa sila ay ara dira si Rodolfo Aiko kag Velasco family Sandumanan, Buyaks Aiko ang naga Tamyaw. Ay, puerti. Sa Pangasinan, nara si Asis Mahinay, waga monitor man. Gapaurok-urok man pamati. Sa Action Night Patrol Program. Sami Tambanilyo, mayong gabi, di na kamay lang pagpurok-urok ka. Sa Singapore, Ginny o Caesar.
Sa Estom 3, Barangay Estefanía, ara si Bambi Serrano Defensor. Alang-alang, signal ni Action Roger Gutib, hindi makontak. Kung alam mo, kagab-ibla mo. Hindi makontak si Action Roger Gutib. Ano tabo Action Roger Gutib man? Hindi makontak ay cellphone kung gabi. Kung adlaw, okay man. Kung gabi daw alang-alin, gid. Ang signal mo Action Roger Gutib. Ano tabo sa cellphone mo man? Managuro baklan takwan ay. Baklan taguro bago ang cellphone sa si Roger Gutib ay. Kaya hindi iya matawagan ang iya cellphone kung gabi. Kung adlaw, okay lang iya. Kasi pangadlawan na yung cellphone ni Action Roger. Kung gabi at hindi na siya makontak. Ay, puwerte. Magabalik ang Action Patrol when we come back. Kung mo siya nataka oras, balikan taliwat sa Action Jan Diaz. Bao package deal ang report ni Action Jan Diaz ba? Ang tatlo taka-reporte, malawilabot kay Action Roger Gutib. Ahay! Basi kung naigo ka Bagyo Auring, si Preskito, si Stephen, kag si Percival. Kasi Roger Gutib, at ito pwede pa kay ang signal ito, hindi malambot. Pero si Kwan, si Stephen, kag si Percival, ay wala ta kabutwa. Basi na lumos sila sa lumot. Balik kita pagkatapos na sa ito sila importante nga mga pahibalo. This new sponsorship is brought... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay, sumsan ano nga kaintangan. Responsable
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa mga kadbay kabidira kag may monitor sa kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion dira. Sila Carlota sa kay Inderona Trava Rehida, Toto Ayan J Trava kay Baby Yuki. Ang inigabay sa aton sining nga pagpangalagad giradulong sa inyong sakalawan sang Life Extension Clinic libre kag di kalidad nga medical check-up para Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito
dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi... Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action dyan sa Balita Report. Please come back. Ginransak aksyon na Rex ng isa ka lalaki ang isa ka daycare center sa bahin sa Purok, Bolinao, Barangay Ono, Sulad, Bacolod, kagabi ini natabo. Kaya according to Police Lieutenant Joven Mogato, ang station commander o officer in charge sa police station number 2, nagapatrolya ang mga tanod kagawad sa Barangay Uno, mga pasado las 10:30 ang taklas ang gabi. Ilanakit ang aksyon na Rex nga ining isa ka lalaki nga ginkilala kay Jomar Santelian, 29 anyos, residente mismo sa mga lugar. May ginabit-bit, ini kung may akwat aksyon kay isa ka 24 inches nga TV. So natingal na mga kagawad aksyon hindi niya nidalo ng TV kaya kundi ini nagaling amo sina oras ginabit-bit kita. Para kagawad hindi mo guro pwede nga mapakayo kamo sini oras. So gini mo nila aksyon ginhold nila na yung lalaki tubtob na diskubrihan nila nga may mga masodang 5 ka mga J-Lucy sang daycare center ang wala na. Paglantaw nila aksyon mahimo agin sulod gid siyang kawatan ining daycare center. So naging check mismo sa mga opisyalis ng barangay. Kaya sa talad aksyon ining daycare center kayo nakitaan nga hindi na ganit TV ang nadula digto. Nadula pag aksyon ining isa ka stand fan, maisa diri ka o kung duhagid mismo ka mga stand fan, maisa ka na bising ceiling fan nga nakatakod pa ning ceiling fan. Ginbuklas gid kanang ceiling fan. May isa diri ka unit sang Bluetooth media speaker. May isa ka mobile box kag may isa ka aluminum plate nga nakuha dito sa sulod sang daycare center. So rin na to kay bangay nagiging kuha mismo ni Santelian kanang dala niya nga 24 inches nga TV amo tong pinakaulihin niya nga tuluwaon gali action ni Reka. Kaya mo ito naulihin niya kwa, kay doon dako mong kabugat, kay sa laman isa ko bakintol, hindi may ngagawa. Kaya mo ito nakuha niya, mga more or less na sobra 21,000 pesos ang balor. Sa mga kagamitan nga nakuha. Sa ulihi, malang galit yung wala pa wala na pang dispose, wala pa na pang baligya sa mga pinakabarato ng presyo na recover. Hindi mga kagamitan ng action na mismo sa lugar. Jan? Bagsak presyo. Bagsak presyo bagsak presyo kasi akuan mo kawati kinawatan may sale sa akuan mo sa isa ka appliance center. Like ang TV ning 24 inches ang laga na niguro kung bligya yung mga 5,000 o kung 7,000 ya. Grabe nga kabata no. Oo, ang baga ni Sir, do hindi man patian nga masarangan niya pangakwat dili sa Isaya. Patinggat siya kada man sa Bolinao. Oo. Alas 10:30 ang gabi. Damo-damo pa na tatawan nagalambihong action ni Reka. Galing kita timing giguro nga nagapangisog gid siguro do kinang lano nagiguro Kaya mo to nga nagaging kuwa ya. Galing kay tinadakpan sa sanggagawad. Ginpasaka ni sa kaso sa mga kahapon. Kaso ini nga theft ang ginpasaka
batok sining persona aksyon, Eric, no? Sa dugang pagig nga balita, may isa diri ka most wanted person, numero 1, gid top 1 most wanted person sang dumanhog sa probinsya sang Cebu, ang nadakpan sang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG Bacolod. Diri gid siya nagpanago sa may syudad sang Bacolod. Nadakpan ini kagabi sang CIDG sa 27th Street, Puroctuna, sa Barangay 1, man mismo syudad sang Bacolod Action. Kining nadakpan ang ginkilala kay Vicente Misal alias Inteng, 31 anyos, isa ini sa ka-tricycle driver, kag residente sa Barangay Tubod, Duguan, dumanhog base ini mismo sa report man sang CIDG Bacolod. Ining si Misal ang isa ka miyembro kuno siyang ginaligar Nilo Kirante Drug o kon Gun for Hire Group nga mo rin involvado sa pila ka illegal drug trade kag gun for hire activities sa probinsya man mismo sang Cebu Action. Ining wala to ba sa ginpapanagbatok sa iyan, may kang tanan sa kaso ng frustrated murder nga ginpapanag man mismo sa Cebu Regional Court o Regional Trial Court Branch 60 ni Honorable Judge Leopoldo Caniete. Kag ini aksyonek ang ginapapanawag sa Febrero 9, 2017 kag may piyansa nga gintala na para sa temporaryo ng kaliwayan nga nagadangat naman sa 200,000 ka pesos. Karon ini si Misal ang preso dra sa custodial facility sang police station o sang CIDG Bacolod para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa aton mga kaaksyon na ang pinakamabalita, bago ginamang nagkasa sang bypass operation ang CDEU, I think ongoing pa sa gabi sa area sa Barangay Handumanan, aksyon na reka. So at mismo sang Bacolod, sige pa to, sila ni police, ang team leader sang CDEU Bacolod sang Criminal Drug, sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Katigin check natin to kay na ang police station number 9 sa pinaka-latest silang investigasyon nagangtanan sa ginamong nagluntad sa isa kilimnandra sa Medeca Home Subdivision, Barangay Kabugsad sa Bacolod, ginaligar ang sa pinaka-inisang report isa ka persona ang pilason. Aksyoner kag sa ito mga ka-aksyon, pinakamasyon bakitang natipon sang patrol karon gid lamang nga gabi. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una pagkita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan, Bote Ulo Sustuhan, gido. Totoroy Biltranda, may gabi Kakay Noel Amarda. Ang ibang tumayo taman-tamyaw, mabawi lang ko, boss, kay gaton nga program kon Biyernes, tag-isa na nakauras mo. Si Romey Castillo, kag si Rowel Tortosa, pagani, Sige, si Madam Vanessa Mayo da sa Amerika, may gabi, gida. Kiss me goodbye, kiss me good night, pagi sinibaran, Aksyonet Patrol Program sa Biyernes edisyon. Magatakop ini temporaryo balik, ini buwas Sabado night, Atong sining mapatrol na unit reporters in action nga nagpalakad karon kami solo action John Diaz, back to back sa mga piloto action Nino Bugina, News Center action Defensor, technical partner sa Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera, backup security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard company with IT expert action JM Bikin. Transmitter control tower sa Barangay Talog Syudad Sang Bago si broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iulagat ng Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasilinga Diyos. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipata, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sang Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!